Hello po mga kabaler, kumusta na po? Ako po uli ito, magandang araw po sa inyo. Mayroon po uli akong tanong, ay kung kayo po ay talagang taga-baler, alam po ninyo ibig sabihin ng patonggara. Ayun lang po. Ay marami po salamat, igorhet na lang po uli sa comment. Salamat po. Kita po uli tayo ha. Okay, salamat po uli.